Pahirapan naman ang retrieval operation sa labi ng mga biktima na natabunan ng gumuhong pader sa Tagaytay City. Nangyari ang naturang trahedya sa kasagsagan ng malakas na ulan kagabi. Aljo, sa mga oras na ito ay tapos na itong isinagawang retrieval operation sa gumuhong pader malapit sa isang construction site dito sa Tagaytay City. Sa 8 biktima, Aljo, 6 ang patay habang 2 naman ang nakaligtas. Nanghihina at puno ng gasgas mula sa ulo hanggang paa. Ito ang sinapit ng project engineer na si Marco Paulo Abarrientos matapos matabunan ng gumuhong pader ang kanilang barracks kagabi. Kwento niya, kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan kahapon nang mangyari ang insidente. Una akong nakaligtas. Pagdating ko sa ospital, pa-discharge ako. Pagbalik ko na dyan, sinunod naman yung isa kong mason na mayroong pabuhay pa siya na nagalaw pa. Pero doon sa ospital, binawi na doon sa buhay. Then, mga 9 o'clock, may na-rescue na isa, mga response na kumakatok. Yun naman si Dr. Velasquez na nailabas, doon may fracture na ang likod. Pero nakapangita siya ng tubig doon sa loob. Ang sabi kanina, sir, may isa pang nawawala. Nawawala. Eh, basta 8 kami doon, sir, sa loob. 5 pa ang nandoon. Almost 17 hours na. Sir, sorry. Sorry, sorry. Di ba nabanggit niyo po yung nakuryente pa kayo ron? Meron pong impact ng kuryente dun sa loob. Pero napatay naman ng agad ng ano dito. Na sa apartment. Batay nga sa paunang imbestigasyon ng Tagaytay PNP, 5 yung kumpirmadong patay matapos nga gumuho ang isang pader dito sa barangay Caybagal Central. Ayon kay Colonel Norman Ranyon ng Tagaytay PNP, 3 ang unang na-recover kagabi, habang yung isa ay dead on arrival sa pagamutan. Pasado alas 11 kanina, 2 bangkay pa, Aljo, ang nakuha ng mga otoridad. Pasado alas 12 naman, 3 bangkay pa ang nakuha ng retrieval team. Sa inisyal na investigasyon ng Tagaytay PNP, napagalamang pasado alas 6 kagabi ng mangyaring insidente. Hinala ng PNP dahil sa malakas na buhos ng ulan kung kaya't bumigay ang nasa 6 na metrong taas na pader. Ngayon po, pinaka-challenge po, ay ito nga, medyo malaki yung section. Kailangan tabas-tabasin ko, no? So hindi ko namin basta ito madudurog-duro, namin huwapak ko. Kaya ho, yung jackhammer po ang aming ginagamit sa ngayon. So, kasi ho, baka yung mga victim naman, yung isa, baka buhay pa. So yun po yung kaya nag-iingat pa rin po kami sa pagbakad ng mga semento po na dumagat sa mga biktima. Aljo, nanawagan ng tulong ang ilang kaanak ng biktima na ating nakausap kanina na matulungan sila ng lokal na pamahalaan, maging yung may-ari ng pader na ito, na maiuwi yung mga bangkay ng kanilang kaanak sa kanilang probinsya sa Samar. Sinasabing March or May 16, Aljo, nang magsimula yung kanilang construction dito sa bahay na ito na nasa ating likuran, malapit lamang yan sa pader kung saan nga gumuho. Kagabi, alas 12:45 kanina, Aljo, nang ma-recover ang pinakahuling bangkay na natabunan ng debris mula sa pader. Aljo. Alright, maraming salamat, Ryan Lasigas. Lisa.